Ano nga ba itong building permit? Ano-ano nga ba yung mga kasama at nakapaloob sa mga dokumento na ito? What is exactly the purpose of these papers? How's the process of getting these documents? And how much would it cost you when getting these requirements? So these are only few of the questions that we're going to answer here in this episode. Hey guys, by the way, I'm GINEERBENS and welcome sa aking YouTube channel. This channel creates video tutorial and construction related videos. And in this episode ay meron po tayong video tutorial coming up. Thank you guys for clicking in this video and once again, welcome sa aking YouTube channel. So for this episode, yung pag-uusapan po natin is all about building permit. Ano nga ba yung mga process, ano mga dapat kailangan mong gawin para makakuha ka successfully ng building permit. But before we proceed sa ating discussion, thank you very much guys for watching my video, for subscribing my channel. That way talagang nakikita ko yung support niyo. Maraming salamat po and please continue to support my channel at sa aking mga ina-upload na mga video. Thank you guys. Thank you so much. At para naman dun sa mga bago pa sa aking channel, yung channel ko po ay gumagawa ng mga video tutorial at yung mga construction related videos. So kung yun yung mga hanap nyong video, please do consider subscribing my channel. Hit that notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. So ngayon, ang pag-uusapan po natin is all about building permit. Para natin maintindihan kung ano nga ba yung building permit, unang-una is i-define natin kung ano talaga yung building permit. According to Presidential Decree number 1096, no person, firm, or corporation, including any agency or instrumentality of the government, shall erect, construct, alter, move, convert, or demolish any building or structure or cause the same to be done without first obtaining a building permit, therefore from the building official assigned in the place where the subject building is located or the building work is to be done. So based sa definition, I would like to emphasize here yung erect, construct, alter, move, convert, or demolish. So yun yung lagi nating tatandaan na without building permit, hindi po kayo pwedeng magpatayo ng building. Erect, construct, alter, move, or demolish, convert, or demolish. And one more thing, kukuha lang kayo ng building permit kung saan yung project nyo located at kung saan siya na-belong na municipality or city. Hindi ka pwedeng kumuha sa ibang municipality. So it should be na yung building permit issued from your project is dapat issued from the office of the building official na sakop yung area mo. So ang gagawin po natin sa discussion na to ay gagawin po natin step by step para mas mabilis nating matandaan at malalaman natin kung ano nga ba talaga yung ating mga dapat gagawin ng sunod-sunod para hindi tayo malito kung tayo man ay kukuha ng building permit. So step number 1. Ang step number 1 natin ay pupunta tayo sa office of the building officials na located sa ating area. So it's either nasa city or sa municipality. Ang gagawin natin sa office of the building officials, unang-una ay magtatanong tayo sa kanila kung ano yung mga requirements nila para ma-issuehan tayo ng building permit. So obviously, bibigyan tayo nila ng form or the application for building permit. Yun yung i-fill out natin na form. So kung tapos mo nang i-fill out yung application form for building permit, then kailangan meron kang set of plans. Actually sa code ang sabi is 5 sets of plans. So kailangan mong magkaroon ng set of plans. So guys, pag sabihin nating set of plans, actually meron na siyang structural analysis, meron na siyang building cost estimate, meron na rin siyang building detailed specification, tsaka hingin mo na rin yung PTR or yung PRC, photocopy na rin ng mga IDs ng mga engineer at architect na nag-sign sa set of plans mo. So, meron dapat ka yung mga dokumento na yan. And then, dala ka na rin ng barangay clearance mo. And then, magdala ka na rin ng cedula, yung current tax receipt, and then, yung sa zoning. So, pag-uusapan natin siya in a while. So, basically, yung requirement mo is yung set of plans, yung application form from the building officials, if i-fill out mo yun. And then, magdala ka ng barangay clearance, and then, yung cedula. Tapos, yung sa zoning, i-discuss natin siya kung ano yung mga dokumento na dapat mong dalhin. So, step number 2 natin is, yung sinabi natin kanina na other clearances. So, isa na yun ay pupunta ka sa
ating step number 2, which is yung kukuha ka ng clearance or certificate dun sa Bureau of Fire. So, kukuha ka dun ng clearance or certificate. So, ano nga ba yung gagawin mo dun? Unang-una, magdala ka ng set of plans kasi may mga municipality na kailangan nila or titingnan nila yung isang set of plans. Actually, kailangan talaga nila dun makita is yung bill of materials, yung cost, kasi dun din sila magbabase kung magkano yung babayaran mo. Pero most likely yung babayaran sa Bureau of Fire, nag-range lang siya from 2,500 to 3,000 or 4,000. Depende rin kasi sa total cost ng project mo. So, mag-expect ka na rin na within that range yung babayaran mo. Meron ding mga Bureau of Fire na i-require ka nilang mag-procure or bumili ka ng isang fire extinguishers. Merong ibang mga Bureau of Fire office na nag-require pero kadalasan hindi na. Pero kung i-require ka, bilhin mo na rin para makakuha ka ng clearance. So, yun lang naman, diba? Pero kung mapakiusapan mo naman na wag nang bumili kasi 2,000 din yan yung fire extinguisher. Actually, guys, nagba-vary talaga yan sa mga municipality natin kasi may mga iba talaga na nag-require sila na dapat mag-purchase ka ng fire extinguisher. So, pagkatapos mong makakuha ng clearance dun sa Bureau of Fire, pupunta ka na naman sa ating step number 3, which is pupunta ka sa DOLE office dahil kukuha ka rin doon ng certificate or clearance na para sa DOLE requirement. So, ano yung mga dapat mong dalhin pag nandun ka sa DOLE? Unang-una, magdala ka talaga lagi ng valid ID mo dahil hahanapan ka niyan. And then number 2 is magdala ka rin ng set of plans kasi may mga taga-DOLE din na hahanap sa'yo ng isang set of plans kasi titingnan din nila yung cost ng project kung anong ipapagawa mo. And then number 3, may mga DOLE office din na nag-require silang bumili ka ng mga first aid kit. So, magkano yung first aid kit? Meron sa mga butika, pwede ka namang bumili. So, mga nasa siguro mga around 700 or 500, 1,000, mga ganon. Yun yung mga requirement ng DOLE office. Tapos, i-require ka din nila. Meron silang form na ibibigay sa'yo. Tapos, it would be signed by the safety officer and first aider. Dapat itong dalawa ay certified or meron silang certificate issued from the DOLE. Yung mga trainings nila or mga certification kung ano man. Yung first aider dapat certified siya from DOLE, and then safety officer mo na mag-sign sa document na ibigay sa'yo is dapat certified din siya ng DOLE. And then meron pang mga city and municipality na i-require kang bumili or magkakaroon ng mga safety signs. Actually, importante naman talaga na magkaroon ng mga safety signs for safety purposes. Meron talagang mga municipality or city na i-require ka niyan. Pero kung sa municipality or city nyo i-require kayo, edi bumili na lang kayo mga mini-mention ko. Actually, wala kang babayaran dun sa DOLE, yung certificate na i-issue sa'yo or yung clearance na ibigay sa'yo. So, yun lang yung mga dapat mong i-comply sa DOLE. Tapos minsan, meron akong kaibigan na sinabi niya sa akin, yung mga list of names ng mga proposed na magtatrabaho sa project mo or sa bahay mo, dapat ilista mo rin dun. May mga, yung experience niya is, naglista pa talaga siya ng mga pangalan na gagawa sa project niya. So, yun yung requirement ng DOLE. And then yung step number 4 is pupunta tayo ng CPDO office. Anong gagawin natin doon? Kukuha tayo ng zoning certificate. Isa itong importanteng requirement ng ma-issuean ka ng building permit, yung zoning clearance. So, anong dadalhin mo doon? Magdadala ka ng set of plans dahil for sure, titingnan nila yung location or yung lot plan, yung mga ganyan sa CPDO office para marilisan ka ng clearance from the zoning or zoning certificate. Tapos, titingnan din nila yung total cost ng project dahil doon din sila magbabase ng payment mo. Most likely, nasa 4,000 or 3,500 yung babayaran mo doon sa CPDO office for your zoning clearance. Importante po yung dokumento na yan for your building permit. And then, yung step number 5 natin, after mong makuha yung certificate or clearance mo sa Bureau of Fire, certificate or clearance mo sa DOLE, and then yung zoning clearance mo rin, yung tatlong clearances top up doon sa requirement mo na set of plans. And then yung mga cedula, yung mga barangay clearance, yun yung dapat mong dalhin
dadalhin pagbalik mo dun sa office of the building official. So ngayon, that's your final step, yung step number 5 natin para marilisan ka ngayon ng building permit. So ang tanong is, ano nga ba yung purpose ng building permit? Actually guys, nire-require talaga yung building permit para makita ng ating government na you are complying for all the requirements na implemented sa ating batas. So ano nga ba yung mga dapat siguruhin doon? Ano yung purpose? Unang-una, dapat naka-comply ka sa zoning or land use. So kaya kumuha tayo doon sa CPDO office ng zoning clearance para ma-assure nila na yung area na pinagtatayuan mo ng bahay is residential area. Hindi yun prone sa kung anong mga dangerous area. Baka nagtayo ka ng bahay dun sa mga hindi residential areas. So yun yung tinitingnan ng mga building officials. And then, yung lines and grades, dapat complied ka dun dahil hindi naman pwedeng magpapatayo ka sa mga baka prone yan sa mga lindol or whatever. Kung may mga fault lines dyan or yung mga grades na sobra na yung slope. So, ayan yung mga tinitingnan nila. Isa yun. And then, structural design. So, napaka-important itong structural design na dapat nag-comply yung ating building dahil alam mo nang mangyayari kung hindi yan complied sa structural design. Sanitary and sewerage, environmental health, electrical and mechanical safety, and yung iba pang mga batas na applicable sa ating pagkuha ng building permit. So, yun yung mga purpose. So, after mong ma-submit yung mga documents, within 15 days, magkakaroon ka na or ma-issuehan ka na ng building permit. And congratulations! Actually, within 15 days, so pwede siyang mas early than 15 days. Pwedeng 10 days lang ma-issuehan ka na, depende pag hindi sila busy. So actually, ganun yung issuance ng building permit mo within 15 days or early. And then, idagdag ko lang tong mahalagang information, especially kung magkakaroon na kayo ng building permit. On that day na ma-issuehan kayo ng building permit, dapat yung isa lang alang na dapat within 1 year masimulan na yung ipapagawa yung project or yung ipapagawa yung bahay. Dahil kung hindi nyo sisimulan, mag-expire yung inyong building permit. So, kung hindi nyo sisimulan, mag-expire siya within 1 year. And then, meron din tayong pangalawang case. For example, nirilisan na kayo ng building permit and then, nasimulan nyo na rin and then, hindi pa natapos yung pinagawa nyong bahay or yung project nyo. After that, na-stop siya, iniwan nyo or for whatever reason. Dapat mabalikan nyo or dapat mag-resume yung trabaho nyo within 120 days. After that 120 days, kung hindi mag-resume yung trabaho is mag-expire din yung building permit na in-issue sa inyo. So, tatandaan nyo, kung hindi masisimulan within 1 year, mag-expire. Kung mag-stop naman after 120 days, kung hindi mabalik yung trabaho, mag-expire din yung building permit nyo. So, another na naman, mag-ano na naman kayo, process na naman. Then, idagdag ko na rin na during the course of the construction, dapat meron kayo laging logged or yung mga monitoring sa progress ng trabaho. Kung ano yung weather ng araw na yun, kung ano yung mga progress na tatapos. Dahil kailangan nyo yun sa Certificate of Completion the time na matapos na yung project. I-submit nyo kasi yung logbook na yan together with the signature of the architect or the engineer. Yung logbook na i-submit nyo sa building official for your certificate of completion. After that kasi, bakit kailangan nyo pang gawin yun? Dahil after that, kukuha naman kayo ng certificate of occupancy, which is yun yung requirement. So, kung wala ka nun, paano ka bibigyan ng certificate of occupancy? So, tatandaan nyo yung mga details na yun. After that, pagkatapos ng certificate of completion, pag na-apply nyo na, and then mag-ano kayo ng certificate of occupancy, within 30 days, mabibigyan kayo ng certificate of occupancy. So, that's the time na pwede nyo nang tirhan yung pinapagawa nyong bahay. So, congratulations na naman. So, yun yung ating mga dapat tatandaan kung kukuha tayo ng building permit. Actually, guys, yung ano ko lang is, nagdidepende kasi talaga yung mga requirements. May mga striktong munisipyo or striktong city na pinapabili pa kayo ng mga like fire extinguisher, yung mga first aid. So, i-follow nyo na lang if ever na nire-require kayo. Pero kung hindi naman, makakasave kayo ng gastos dun sa mga items na yon. So, ipa-flash ko rin yung estimated na magagastos
magagastos nyo if ever na kukuha kayo ng building permit. So I guess that's it for this vlog, guys. I hope that you learned something out from this video. And if you do, please do consider subscribing my channel. Hit that notification bell para ma-update kayo every time na meron tayong bagong upload. So I guess that's it for this vlog. Have a great day, guys, and God bless. Thank you. Thank you sa mga nag-subscribe and continue to support my channel. Have a great day and God bless. Bye!